Hi, hi mga kabayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang umaga. Magandang tanghali. Ito naman po si Donna Bicolana. Nagbabalik po sa aking channel. Kain po tayo ng hapunan. Ayan. Pritong isda pong iwas kung dito sa Pinas. Ayan. Sa Bicol tawag dyan timon-timon. Meron din po akong kanin at hiniwang kamatis, leftover na pipino at lettuce, pasas at saka yung Sante Choco. Ayan po. Tara po, panoorin po ang aking mukbang dinner hapunan. Ayan po. Ayan. Ay, sorry po. Muntik naman. Yan po. Bakit po? Prito ko lang po yung kanina. Bago maligo. Ayan. Ito po yung ating kanin din. Ayan. Kamatis. Leftover na pipino at lettuce. At saka sili. Hindi mawawala po yan. Kay Donna Bicolana. Ito po ang aking life. Sili is life. Tsaka meron pasas. May sasawan po tayong kaunting soy toyo. Ito po pala nahalo yung ano. Walang po kutsara. Si Santi po kasi meron din pong choco barley. Actually po pambata ito. Ayan po. Pwede rin sa matanda. Nagpapabata po tayo. Para may mainit lang po yan. Gawin po natin. Ayan. Pwede rin po siyang malamig. Mga 1/3 lang po, tapos lagyan nyo ng malamig tsaka yelo. Dahil po gabi at medyo ano po ako sa malamig, kaya mas pinili ko pong ano po, mainit na lang at water. Di pa naman po ako ganun kagutom. Para lang may alagaan ko yung aking pamangkin. Gising na po. Kain muna tayo. Pwede na po siya. Manapin kung is po siya. Yan. Ipalagay po natin din. Yan po. Wala po pala yung aking tubig. Tubig slide. Ayan na po tayo. Hugas na po ako ng kamay. Ayan. Walang subo po sa inyo mga kabayan. Tara kain po tayo. Ritong timon-timon. Dito sa Maynila tawag nila ay iwas. Matis. Ano po, ano pong paborito niyo isda? Comment down below po. Kain tayo.
Ayan po. Nakatok. Video lang po. Kain po. Joy, basahan mo niya. Yay. Magbabalas na ka na. Ay. Wow. Saan mga basahan niyo? Sa ilalim ng ano? Basta, binuksan ko lang siya. Ay, nakakain na tayo. Let's see. Mamangkin ko po yun. May nabagsak. Tapon ko lang. Mas mapulang ako sa'yo. Ubus na po yung isa. Kabila naman po. Mga kabubukas lang po ng channel. Ayun po tayo. Iwas na isda prito. With kamatis. Ayun po. Nasa kabilang part na po ako. Laki po. Finish stop. Not with kamatis. Madulas ka niyan. Lucas, hindi ka na. Ilang paso na yung kumot ko. Lucas! Bye-bye. Punta na ako kung Jollibee. Hoy, wait lang. May kakulitan po kasi yung aking pamangkin na si Lucas Malakas. Yup, yup, yup. Say hi to viewers, Lucas. Say hi. Bye-bye. Bye. Bye. Wala ka. Bye. Iwanan ka lang ni Doy. Bye. Bye ka na lang. Bye-bye. Bye-bye. See you later. Bye. Lettuce. Hot choco po ng Sante Barley. Ito po.
Almost sila na po sa islang timon-timon. Iwas. Maraming salamat po sa nanonood mula umpisa hanggang sa huli po. At mega shoutout po sa mga ka-team po, Team Puso. Maraming salamat po sa mga new subscribers ko po. Stay connected po. Maraming salamat. As always, Donna Bicolano. Bye-bye mga kabayan. Sana po nag-enjoy po sa aking mukbang. At sa mga susunod pang video po, huwag niyo pong kalimutang panoorin ang aking video. Bye-bye. Ingat po kayong lahat. God bless you all.